Pagod na talaga ako. Pero hindi bale. Kunti na lang naman na. Mahal, di ka pa ba hihinto? Malalim naman na yan eh. Tama na siguro yan. Kulang pa na ng mga isang kalahating kalampakan. Kailangan kasi sakto yung lalim para siguradong manuluto ng maayos ang uling. Kapag kulang, magiging abo. Eh di magpahinga ka na lang muna. Halatang pagod ka na eh. Wag na. Konti lang naman na to eh. Mga kalahating oras na lang, tapos na ako. Alam mo naman ang lupa eh. O siya, sabi mo eh. Kukuha na lang siguro ako ng nilagang saging sa bahay para naman may pangmerienda ka ngayon. Mabuti pa nga. Gutom na rin ako. Ano to? May problema, Porto? Mukhang may tinamaan yata ako. May nakalibing dito. Uy, baka ano na yan ha? Teka, titignan ko. Ano ba kasing kahoy? Parang kahon? Ano kaya talagang naman ito? Maliit lang to. Kasukat lang ng ulo ng tao. Buksan mo para malaman natin anong laman. Pero mag-iingat ka ha. Mamaya bomba pala yan na iwan sa digmaan. Mukhang hindi naman. Hindi naman nilalagay ng mga sundalo sa ganitong klaseng kahon ng mga pasabog. Tsaka, mukhang lumang-lumo na talaga to eh. Anak lang. Ha? Totoo ba to? Ginto? Ginto ba talaga yan? Alona, mukhang ginto nga talaga. Gintong medalyon. Mga kaaswang, ako nga po pala si DJ Popoy. Bisitahin nyo naman kami sa Aswang Radio. And please subscribe, like, comment, share, and ring the bell button para updated kayo sa aming mga kwento. Huwag kalilimutan, Aswang Radio. 1960s. Hindi akalain ng Lolo Porto at Lola Alona ko na makakahukay sila ng isang gintong medalyon. Bilog na nasa 2 pulgada ang lapad. May nakaukit na ibon o agila sa isang bahagi at ulo naman ng kambing sa kabila. May mga nakaukit ding maliliit na simbolong di nila naiintindihan. Tuwang-tuwa ang mag-asawa. Inisip nilang yun na ang mag-aahon sa kanila sa kahirapan. Subalit, iba pala ang ipaparanas ng medalyong iyon sa kanila. Isang kabanatang habang buhay nang umukit sa kanilang kalooban. Ako nga po pala si Irish ng Cebu. Naririto po ang kwento ng mag-asawang Porto at Alona. Patingin nga ako. Heto, tingnan mo. Ginto talaga to. Tingin ko eh. Mukhang totoong ginto naman. Hindi siya masyado makintab eh. Yung kasi sabi ng tatay ko dati. Kapag masyado makintab ang isang gintong bagay, malamang peke lang yun. Kung sa bagay, may punto nga naman. Isa pa, medyo mabigat din. Di ko nga lang alam, baka may palaman lang tong kung anong bakal sa loob. Kaya bumigat. Anong plano mo? Iniisip ko nang ipatingin to sa alahero sa bayan. Tapos ibenta. Pero ipakita muna siguro natin kay Nanay Carmela to. Mabuti pa nga. Baka may maipayong maganda si nanay tungkol dyan. Mahirap na magpadalos-dalos. Baka rin may kilala siyang pwedeng pagbentahan yan. Delikado kung basta mo lang ipapakita sa kahit sino, mamaya gulangin ka pa. Yun nga mismo eh. Sige na, umuwi na muna tayo. Ipakita natin to kay nanay. Itago mo maigi sa bulsa mo yan para wala makakita. Aba mukhang tunay nga itong ginto. Nakita ninyo nga ba ito sa ilalim ng lupa? Opo, Nay. Habang nag-uukay ako, may natamaan akong kahon na kahoy. Kinuha ko tapos binuksan. Ito lang nga pong nakita namin. Sa totoo lang ay kinakabahan ako sa medalyong ito. Bakit naman po, Inay? May kutob kasi akong isayang anting-anting. Isang aghimat. Anting-anting? Batay iyon sa mga nakaukit sa medalyon. Hindi yan mukhang gawa ng mga Amerikano, Hapones o kahit ng mga Kastila. Baka naman ginaya lang yung ukit, Nay. Ibig ko pong sabihin baka ginaya lang ng kung sino yung mga lumang disenyo. Pinagmumukhang gawa ng sinaunang tao. Pero ang totoo, kailan lang yan nabuo?
Palagay ko hindi ganun yun, Porto. Sobrang luma na rin kasi ng kahon at ng panaling lubid nito. Kaya hinala ko, galing pa ito sa sinaunang Pilipinas. Sa mga sinaunang tao rito sa Sugbo. At kung tama ako, maaaring alam ko kung sino ang nagmamay-ari nito. Sino po? Si Lantawan. Lantawan? Sino yon? Ang pinakamalakas na antingero dito sa Sugbo. Nagkatinginan sina Porto at Alona. Kailanman kasi ay hindi pa naririnig ang tungkol sa lantawan na iyon. Alam naman nilang totoong may mga antingero. Ang tatay nga ni Alona ay may isang anting-anting na habak. Ito po yung bulsita na tinatali sa baywang. Tapos may lamang mutya. Pero hindi pa nila narinig na may tinuturing palang pinakamalakas sa mga antingerong iyon. Si Lantawan ay isang mandirigma sa sinaunang Sugbo. Sinasabing napakarami niyang anting-anting. Pero 3 roon ang madalas niyang gamitin. Isang itim at isang gintong medalyon. Tapos isang pinuti. Kumakalaban po ba siya ng mga mandirigma na kaaway ng mga tribo nila? Oo. Pero mas madalas ay nanunugi siya ng mga aswang. Tagatugis ng aswang? Bakit niyo naman nasabing sa kanya itong medalyong to? Ang sabi kasi, dito lang daw siya banda sa lugar natin namatay. Dito lang ang libingan niya. Nandito rin syempre ang ilan sa mga anting-anting niya. Sigurado po ba kayo dyan ay Carmela? Ay, sa totoo lang ay hindi rin ako sigurado. Hindi rin naman kasi malinaw ang mga kwento tungkol kay Lantawan. Malihim kasi siyang tao. Hindi rin mahilig ang pamilya niya na makihalubilo sa kung kani-kanino. Kaya nga, konti lang din ang nakakaalala sa kanya. Umabot pa sa puntong inakala kung hindi siya totoo. Nilapag ni Nanay Carmela ang gintong medalyon sa mesa. Tahimik na tumitig doon si Porto. Pagkatapos ay kinuha niya yun, tsaka binulsa. Anong balak mo dyan? Itutuloy mo pa rin ang pagbenta? Kailangan Kapos na tayo. Kailangan pa natin ng pampagamot ni nanay. Tapos, babayaran natin yung naisang lang lupo ng mga magulang mo. Nay, ayos lang po kaya ibenta yung medalyon? Iyan ang hindi ko sigurado. Pero ayos lang naman siguro. Ayun nga, hindi naman ako sigurado kung kailan tawan nga ba yan o hindi. May kilala ho ba kayong pwedeng pagbenta nito? Wala Siguro subukan nyo na lang maghanap sa bayan. Magtanong-tanong muna kayo. Huwag ninyong ipakita yan agad. Yan nga rin po ang naisip ko kanina. Mahirap nang maloko ng mga madudugas sa bayan. Kung totoong ginto kasi yan, talagang mahal yan panigurado. Binalik ni Porto ang anting-anting sa kahoy na kahon. Pagkatapos ay nilagay niya yon sa ibabang bahagi ng tokador sa kwarto nilang mag-asawa. Siniksik niyang maigi sa kanilang mga damit. Yun nga lang, kahit nakatago na iyon, ay hindi pa rin mawawala roon ang isip niya. Hanggang sa kumagat na ang dilim, doon na nagsimulang makaramdam ng kakaiba si Porto. Bakit ba ako kinakabahan ng ganito? Totoo kayang sinasabi ni nanay? Baka naman pinipigilan ako ng anting-anting sa balak ko. Yun nga lang. Pwede rin namang mas kailangan kong ibenta to. Baka masamang pahiwatig na pala tong kaba ko Mahal, di ka ba matutulog? May iniisip lang, mahal. Alam mo, di mo naman kailangan magpasya agad. Diyan lang naman yung medalyon Wala namang kukuha niyan. Wala rin naman nakakaalam na nahukay mo yan, maliban sa ating 3 ni nanay. Kung sa bagay. Pero may kakaiba lang kasi akong nararamdaman ni Alona. Kinakabahan ako. Hindi ko alam kung bakit. Sino yun? Ha? Sino? Ayun sa may sakahan. May nakatayo ron sa bandang dulo. Oo nga isang lalaki? Pinilit kilalanin ni Porto ang nakita. Pero di talaga niya yun maaninag ng maayos.
Madilim kasi sa kinatatayuan nito. Hugis lang ng anino nito ang nakikita nila. Isa itong matangkad na tao. May kalakihan ng pangangatawan at malapad ang balikat. Sino kaya talaga yan? Dayo? Wala namang ganyan ang pangangatawan dito sa atin eh. Parang nakatingin sa atin. Alona, pumasok na tayo. Hindi magandang kutob ko. Ha? Nawala? Saan na napunta yun? Di ko alam. Sige na, bilisan na natin. Pumasok na tayo. Tarantang pumasok ang dalawa sa kubo. Agad ay sinarado nila ang mga bintana at pinto. Diretso na sila sa kanilang kwartong mag-asawa. Nakiramdam sila ng nakiramdam. Pero wala namang ibang naglalaro sa kanilang mga damdamin kundi ang kakaibang kaba. Nakakakilabot naman ng taong yun. Tititigan tayo tapos bigla-biglang maglalaho. Ewan ko lang. Pero pakiramdam ko, hindi lang basta tao yun. Yun na nga eh. Kung ordinaryong tao lang yun, hindi siya dapat mawawala ng ganun na lang. Ang tanong, ano kayang pakay niya sa atin? Baka ang medalyon siguro. Tingin mo? Wala naman siyang ibang makukuha sa atin eh. Wala naman tayong kung anong kayamanan dito. Isip ko tuloy eh. Ibenta na lang talaga yung anting-anting na yun. Iniisip mong may kadikit na kamalasan yan? Lumalabas na ganun eh. Nahukay natin to. Tapos bigla na lang may galong magpaparandam sa atin. Kaya naisip ko, kailangan nang mawala niyang medalyon dito sa bahay. Baka makatulong. Magulo man ang isip ay pinilit ng mag-asawa na makatulog. Yun nga lang ay hindi talaga mapalagay si Porto. Pagising-gising ito sa gitna ng gabi. Nananatili kasi ang nararamdaman niyang kaba. Pakiramdam talaga niya ay may kung anong mabigat na presensyang pumapalibot sa kanilang bahay noong gabing yon. Hanggang sa sumikat ang umaga, nabigyan ng katuturan ang masamang kutob ng lalaki. Magandang umaga, Nay. Si Alona. Nakita niyo ho? Ay, bumili lang ng asukal para sa kape. Kanina pa nagising yun. Ang tagal mong bumangon ngayon eh. Pasensya na ho. Napahaba lang talagang tulog ko. Napagod ka ba talaga sa paghuhukay kahapon? Nay! Porto! May nangyayari sa baryo. Ano bang nangyayari sa'yo, Mahal? Ba't tarantang-taranta ka at humahangos? Parang tinamaan ng sumpa ang baryo natin. Sumpa? Ang dami mga pananiman na tuyot na matay. Para talagang tinamaan na matinding tagtuyot ang baryo. Maayos naman ang mga yung kahapon eh. Ang malala pa, may ilang mga alagang hayop ding namatay. Kalabaw, baka, baboy, manok at iba pa. Parang nagkaroon sila ng kakaibang sakit. Kakaibang sakit? Bakit? Ano bang itsura ng mga bangkay nila? Nagsusuka o nagdudumi na may kasamang dugo. Naglalagas din ng mga balahibo. Tapos yung mga balat at laman naman may mga pasa-pasa. Parang nalamog ng gusto. Diyos ko. Samahan mo ako, Alona. Tignan natin ang baryo. Agad ngang umalis ang mag-asawa. Nilibot nila ang baryo. Napatunayan ni Porto na totoo nga ang sinasabi ni Alona. Malaking bahagi ng mga sakahan sa baryo ay natuyot. Namatay ang mga pananim. Maging ang mga pananim nilang gulay, mais at kamote ay nadamay din. Marami ring mga alagang hayop na namatay sa kakaibang paraan. Kasama na roon ang kanilang mga manok at isa ring inahing baboy. Kapitan Pablito, ano ho bang nangyayari? Bakit nagkaganito ang baryo natin? Masyadong biglaan ah. Ayos naman ang lahat kahapon ah. Wala ring makapagsabi kung bakit, Porto. Yun nga lang, inala ko mukhang tinamaan ng sumpa ang baryo natin. Sumpa? Anong sumpa po ba, Kapitan? Ay, hindi ko rin alam. Wala po ba kayong kahit hinalaman lang? Ang totoo meron. Kaso hindi sigurado. Alam nyo kasi, noong unang panahon daw ay may isang makapangyarihang antingero na nakatira rito sa atin. Bago pa man dumating ang mga Espanyol. Kumalaban daw ito ng mga aswang.
Ang hinala ko, baka sumpa ng mga aswang itong nangyayari. Siguro, gumaganti sila at tayo ang tinatamaan. Kung ganyan, edi dapat maghanap tayo ng antingero na makakatulong sa atin. May inutusan na akong maghanap ng albularyo. Sana lang ay makabalik sila rito kaagad. Sa ngayon, mas makabubuti kung umuwi na muna ang lahat sa kanilang mga bahay. Huwag muna tayong masyadong lumabas-labas. Mahirap na at baka tamaan tayo ng sumpa. Lalong bumigat ang pakiramdam ni Porto dahil sa mga sinabi ng kanilang kapitan. Kaya naman umuwi siyang balisa kasama ang kanyang asawa. Palagay mo ba, may kinalaman ng medalyon sa nangyayari sa baryo? Ganoon na nga mismo. Masyado kasing pambihira ang pagkakataon eh. Kung kailan nahukay ko yung anting-anting, tsaka nagkaganito sa atin. Idagdag pa yung kakaibang lalaki na nakita natin kagabi. Mas maganda siguro hintayin na lang natin ang albularyong pinapatahog ni Kapitan Pablito. Tapos, ipakita natin yung medalyon. Oo nga. Para naman malaman natin kung may kaugnayan nga ba yan sa tumamang sumpa sa baryo. Siguro nga ganun na lang. Pero yung totoo, kumbinsido na akong kailangan kong ibenta to. Baka lumala pang lahat kapag nanatili ito rito sa lugar natin. Aalis ka? Oobserbahan ko muna mga bagay-bagay ngayong araw, Nay. Bukas, kapag di pa dumarating ang albularyo, aalis kami ni Alona. Buong araw nga silang nanatili muna sa loob ng kubo. Ayaw nilang lumabas dahil alanganin pa ang sitwasyon. Minabuti muna ni Porto na muling humiga sa kanilang banig. Pinilit niyang ipanatag ang sarili. Pinilit niyang pakalmahin ang isip. At dahil nga walang maayos na tulog ng nagdaang gabi, ay agad din siyang nilamon ng antok. Gabi na ba? Parang hangaba yata ng tulog ko ah. Patang tahimik. Asan ba si Nanay at Alona? Alona? Nay Carmela? Andyan ba kayo? Alona, mahal! Wala talagang tao ah. Asan kaya sila? Wala nga sila. Ba't sila umalis nang hindi man lang ako ginigising? Delikado pa dapat lumabas ngayon eh. May kumakatok. Sino yan? Ayaw sumagot. Lumakad si Porto papunta sa pinto ng kanilang sala. Lumingon-lingon din siya sa loob ng kanilang kubo. Dumungaw pa siya sa labas ng bukas na bintana. Di talaga niya makita ang nanay at ang asawa niya. Nagpatuloy ang pagkatok ng kung sino sa pinto. Sino ba kasi ang kumakatok? Ba't ba ayaw mo magsalita? Napipiko na ako sa'yo ha? Sino ka ba kasi? Talagang sinusubukan mo ako ha? Lagot ka sa akin ngayon. Sino ka? Anong kailangan mo sa akin? Binuksan ni Porto ang pinto. Agad ay binalagbag siya ng napakatinding hilakbot sa nakita. Isang may katangkarang lalaki. Siguro ay lagpas-6 na talampakan ng tangkad. Malaki at bato-bato ang pangangatawan. Tapos malapad ang balikat. Bahag lang din ang suot nito at napakaraming tattoo sa balat. Tinitigan ito ng mata sa mata si Porto. Humakbang ito papasok ng pinto. Kaya naman napaatras si Porto. Natumba at napatihaya sa sahig. Anong kailangan mo sa akin? Bakit nandito ka sa bahay namin? Diyan ka lang! Huwag kang lalapit! Huwag kang lalapit! Huwag kang... Huwag! Huwag! Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako! Ah! Hinawakan ng nakabahag na lalaki ang ulo ni Porto. Buong-buo ang pagkakahawak sa bandang ibabaw.
Animo ay humahawak ito ng isang bao ng niyog. Noon din ay nakaramdam ng napakatinding kirot si Porto sa kanyang ulo. Pakiramdam niya ay may malakas na bugso ng hangin. Pilit itong sumisiksik sa kanyang ulo papunta sa mismo niyang utak. Kasabay noon ay may mga bagay na rumerehistro sa kanyang isipan. Ilang sandali pa ay binitiwan na siya ng lalaking nakabahag. Lantawan! Ikaw si Lantawan! At sinasabi mo sa akin na huwag kong ibenta ang gintong anting-anting. Sigurado ka ba dyan? Seryoso lang na nakatingin si Lantawan kay Porto. Si Porto naman ay napahinto sa pagtatanong at pagsasalita. Lahat kasi ng gustong sabihin ng taong nakabahag ay nasa loob na ng kanyang isip. Huwag ibenta ang gintong anting-anting. Hanapin ang itim na agimat at ang sandatang pinuti. Yun lang ang paraan para maputol ang sumpa ng ginto. Porto? Porto, mahal, gumising ka. Hoy, Porto! Porto! Alona? Alona? Ano ba nangyayari sa'yo? Ba't napabalikwas ka ng bangon? Ha? Wala. Naginip lang ako. May mga tao sa labas. Kinakausap pa sila ni nanay ngayon. Ha? Sino? May nabalitaan daw silang may nahukay na gintong anting-anting dito. Hinahanap nila. Gusto raw nilang bilhin sa malaking halaga. Ano? Paano naman nila nalaman agad? Wala pa naman tayong pinagsasabihang ibang tao eh. Yun nga rin pinagtataka namin ni nanay. Naisip ko tuloy, baka ibang anting-anting yung tinutukoy nila. Hindi yung nakukay mo. Ang kaso wala rin namang ibang kumakalat na ganung balita rito. Wala namang ibang nakahukay ng ibang anting-anting. Baka naman nagkamali lang sila ng pinuntang baryo. Hindi rin malabo yan. Sinabi mo na ba sa kanila na nakahukay nga tayo? Hindi. Ang sinabi ko lang, tawagin muna kita at baka minarinig kang ganung balita. Hindi muna namin pinaalis ka agad. Baka kasi pwedeng sa kanila na lang natin ibenta yung medalyon. Hindi. Hindi ko na ibebenta. Ha? Ba't nabago biglang isip mo? Porke natulog ka lang eh. Kausapin ko muna sila. Tapos mamaya ako sasabihin sa inyo ni Nanay Carmela. Dali-daling bumangon si Porto at lumabas ng kwarto. Sa bakuran ay nadatnan niya ang kanyang Nanay Carmela. Kausap nito ang isang babaeng nasa mga 25 anyos. Nakasuot ng blusang asul at paldang itim. Tapos ay may itim na bag sa balikat. Katamtaman ng tangkad at pangangatawan. Gabalikat naman ang nakataling buhok. Napansin din ni Porto na may kasama ang babae na isa pang babae at isang lalaki. Pare-pareho silang yayamanin kung tingnan. Naroon din si Kapitan Pablito. Magandang hapon po. Ako si Porto. Ano bang sadya niyo rito? Ako naman si Ingrid. Galing pa akong bayan. Isa akong archaeologist. Kami yung mga dalubhasa pagdating sa pag-aaral ng mga sinaunang sibilisasyon. At ayun nga, nandito kami kasi may nabalitaan kami. May nahukay daw na gintong anting-anting dito sa inyo? Kukunin sana namin at bibilhin sa mataas na halaga. May narinig ka bang ganun, Porto? Wala kasi talaga akong nababalitaan dito sa baryo eh. Naku, wala rin po akong nalaman, Kapitan. Ma'am Ingrid, isa pa kung may ganun man dito, siguradong kakalat agad ang balita. Baka naman po mali kayo ng baryong pinuntahan. Sigurado ka ba dyan, Porto? Wala ka ba talagang nabalita ang ganon? O ikaw mismo? Baka may nahukay kang gintong anting-anting. Bilog yun. May nakaukit na ibon sa isang bahagi at kambing naman sa kabila. May iba't ibang mga simbolo rin. Wala nga po, Ma'am Ingrid. Wala akong alam na ganun eh. Kahit tanong niyo pa sa asawa ko. Isa pa, kung may nahanapan akong ganun, hindi ako magdadalawang isip na ibenta yon. Sigurado mahal yun eh. Pakiramdam ni Porto noon ay nilulublob siya sa malalim na tubig.
Grabe kasi kung makatingin sa kanya yung Ingrid. Animo ay binabalatan siya ng buhay. Alam din niyang may hinala iyon na may alam talaga siya. Hindi nga lang niya masabi kung paanong nalaman iyon ng babae. Wala pa nga naman kasi silang pinagsasabihan ng tungkol sa medalyon. Bueno, kung wala talaga kayong alam, aalis na lamang kami. Pero kung may marinig man kayo, ipagbigay alam nyo kagad sa amin, ha? Huwag kayong mag-alala. May pabuya rin siyempre ang magbibigay ng impormasyon sa amin. Maliban pa yun sa gantimpala para sa mismong nakahukay. Magandang alok yan, ma'am. Kunting pag-asa na rin para sa mga taga-baryo. Ay, ayun nga po. May kinakaharap kasi kaming problema ngayon. Huwag niyo naman pong pilitin ang mga sarili niyo, Kapitan. Mahirap na at baka tamaan din kayo ng sumpa. Sige na po, aalis na kami at baka gabihin pa kami sa daan. Ay, ingat kayo, ma'am. Umalis nga ang babae at ang mga kasama nito. Si Kapitan Pablito man ay agad na ring nagpaalam. Pagkatapos noon ay mabilis nang pumasok sina Porto. Kinandado ng lalaki ang kanilang pinto, tsaka sinarado ang mga bintana sa buong kubo. Sa may kusina ay kinausap niya ang kanyang nanay at asawa. Ang akala ko ba, balak mong ibenta yung anting-anting. Bakit bigla kang umuro ngayon? Nakakapagtaka rin naman po kasi, Nay. Paano nila nalaman minahukay nga si Porto? Wala pa naman tayong pinagsabihan kahit sino. Nagpakita sa panaginip ko silang tawan. Silang tawan? Nakita mo? Opo, Nay. Mukhang siya yung lalaking nakita namin ni Alona kagabi. Tugma ang tindig niya. Malaki ang katawan at malapad ang balikat. Nang makita ko siya, nakabahag lang siya. Hinawakan niyang ulo ko. Tapos bigla na lang bumugso sa utak ko yung mga gusto niyang sabihin. Anong nalaman mo? Hindi raw makakatulong ang pagbenta sa anting-anting. Hindi mapuputol ang sumpa. Kailangan daw hanapin ang itim na anting-anting at ang pinuti. Sigurado ka bang totoo silang tawan ang napanaginipan mo? Mamaya buong isip mo lang talaga yon. Masasayang lang ang pagod mo. Susundin kong sinasabi niya, Alona. Hahanapin ko ang anting-anting. Ako ang nakahukay dito sa gintong medalyon. Kung totoo ngang kadikit dito ang sumpa sa baryo, ako rin dapat ang humanap sa itim. May punto ka, anak. Kailan mo naman hahanapin ang itim na anting-anting at ang pinuti? Ngayon na po kaagad. Binulsa ni Porto ang gintong medalyon. Binitbit niya ang kanilang pala. Tapos lumakad na sila Alona. Pakay nilang puntahan ang pinaghukayan nila ng gagawing ulingan. Mga bandang 5:00 na po ng hapon nito. Ang tanong ngayon, saan ka maghuhukay? Di naman natin alam kung saan dito eksakto ang hanapin natin. Pwede nasa ilalim ng naunang hukay, pwede nasa malapit, pero pwede rin medyo malayo. Teka, sandali. Anong gagawin mo dyan sa gintong anting-anting? Susutin ko. Baka sakaling matulungan tayo nito para malaman kung saan maghuhukay. Sinuot ni Porto ang gintong medalyon. Wala naman siyang naramdamang kakaiba. Kaya sinubukan niyang hawakan ang palawit. Pumikit siya at nakiramdam. Hanggang sa maramdaman niyang may kung anong puwersang humihila sa kanya paloob sa naunang hukay. Ituloy lang natin ang hukay na to. Sigurado ka ba dyan? Hindi ko alam pero magtiwala na lang tayo sa pakiramdam ko. Wala nga naman tayong iba pang magagawa para malaman kung saan maghuhukay. Bababa na ako. Paghintay ko muna rito. Suot pa rin ang gintong anting-anting ay lumundag si Porto papasok sa mababaw na hukay. Doon itinuloy niya ang hukay na iyon. Nagtaka siya kasi mas madali para sa kanya na maghukay. Pakiramdam niya ay may dagdag na lakas ang kanyang mga braso. Hindi nga nagtagal ay nakakatatlong talampakan na ang nadadagdag niya sa hukay na iyon.
Bakit parang ang bilis mo naman yata? Wala pang kalahating oras? Ang lalim na ng nahuhukay mo. Hindi ko rin alam, mahal. Basta pakiramdam ko, mas malakas ako ngayon. Di kaya dahil sa anting-anting? Hindi malabo yan. Eto na. May natamaan ako. Kahon na kahoy ulit. Mukhang mas malaki. Agad na kinuha ni Porto ang nahukay na isa pang kahong kahoy. Inangat niya iyon sa ibabaw ng hukay. Tapos doon nila binuksang mag-asawa. Ito na yun. Ito na nga yun. Ang itim na anting-anting at ang pinuti. Kakaiba. Yung patalim parang bagong-bago pa. Siguradong may kakaiba nga rito, Alona. Imposibleng ganyan pa rin ang itsura ng pinuti. Makalipas ang ilang daang taon. Ngayong nahukay mo niyan, ano nang gagawin natin? Itatago natin. Baka sakaling mapanaginipan ko ulit silang tawan. Baka may sabihin siya kung anong gagawin ko sa mga to. Sinasabi ko na nga, be. Ingrid? Paano? Sinasabi ko na nga bang ikaw ang nakahukay ng anting-anting? Nagulat ang mag-asawa nang bigla na lang sumulpot si Ingrid at ang dalawa nitong kasama. Noon din ay halos kumpirmado na ni Porto na may kakaiba nga sa grupong yun. Alam na alam nga kasi nila ang kilos ni Porto. Bukod pa ay napakabigat ng presensyang nararamdaman niya sa kanila. Sabihin mo sa akin, paano mo nalamang nahukay ko ang anting-anting? Dahil naramdaman ko. Naramdaman namin nakalabas na sa lupa ang sinaunang anting-anting. Naramdaman naming naririto yon. At pagkarating namin, kitang-kita naming tinamaan na nga ng sumpa ang baryo nyo. Kung ganon, may kinalaman ng anting-anting sa nangyayari sa baryo. Ngayon, ibigay mo na sa akin ang gintong medalyon. Huwag kang mag-alala. Bibigyan pa rin naman kita ng malaking halaga. Tutuparin ko ang ipinangako ko. Hindi. Hindi ko ito ibibigay sa'yo. Alam kong hindi ka ordinaryong nilalang. Alam kong masama kang tao. Pipiliin mong kunin ko yan ng sapilitan? Alona, dito ka lang sa likod ko. Ano binabalak mo? Ganon. Gusto mo talagang lumaban? Pwes, pagbibigyan kita. Sugod, mga kasama! Diyos ko! Anong klase mga halimaw yan? Yan ba ang mga aswang? Nahintakutan ng mag-asawa nang bigla na lang magbago ang anyo ng 3 taong nasa kanilang harapan. Itsurang mga tao pa rin. Pero pumula ng husto ang kanilang mga mata at humaba ang kanilang mga kuko at ngipin. Hindi rin nagsayang ng oras ang mga ito. Agad silang sumugod papunta kay Porto. Halatang pakay nilang makuha ang gintong anting-anting. Porto! Palapit na sila! Anong gagawin natin? Basta diyan ka lang sa likod ko. Isusuot ko tong itim na medalyon. Ano ba magagawa niyan? Hindi ko pa alam ang mangyayari. Pero sana makatulong. Lantawan. Tulungan mo na ba kami? Bahala na nga to. Gagawin ko na lang din ang makakaya ko. Sinuot ni Porto ang itim na anting-anting. Medalyon pa rin iyon. Pero itim nga ang kulay at mas maliit kaysa sa ginto. May nakaukit ding araw sa isang bahagi at buwan naman sa kabila. Hinawakan din niya ng mahigpit ang pinuti. 2 kamay ang gamit. Ngayon, masusubukan natin kung may bisa nga ba itong mga to. Porto! Ayan na! Umobra ka! Yeah! Nang makalapit ang tauhang babaeng aswang ni Ingrid, ay mabilis itong inambahan ng taga ni Porto. Subalit mabilis itong nakaiwas. Hahabulin pa sana ito ng taga ni Porto. Kaso lumapit naman ang lalaking alagad at umamba ng kalmot. Doon na kumilos si Alona. Mabilis niyang kinuha ang pala na nakabalandra lang sa lupa.
Hinagis niya yon sa lalaking aswang. Natiso dito. Binaling ni Porto ang pansin sa lalaking kalaban. Noon din ay tinaga niya ang leeg nito. Agad ay naputol ang ulo noon sa isang wasiwas lang. Paano mo nagawa yun? Napugutan mo yung halimaw ng ganun lang? Hindi ko rin alam, Alona. Pakiramdam ko, mas malakas ako ngayon. Hindi maganda to. Mukhang totoo nga ang sabi sa mga alamat. Pambihirang kakayahan ng mga anting-anting nilantawan. Ngayon alam mo na. Baka naman pwede ka rin lumayas dito sa lugar namin. Yan ay kung ayaw mong sumunod dito sa alipores mo. Mayabang ka, ha? Hindi pa ako tapos. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuha yung anting-anting. Masyado pang maaga para magsaya kahangan. Bumalik ka rito! Duwag! Susugod-sugod ka tapos aalis ka ng ganyan? Bumalik ka rito! At kausapin mo itong pinuting hawak ko! Hoy! Umalis na sila. Pero baka bumalik. Hindi pa rin tayo dapat pakampante. Hindi ganun ang palagay ko. Ha? Anong ibig mong sabihin? Papunta sila sa bahay. Si nanay? Napakaripas ng takbo sina Porto at Alona papunta sa kanilang bahay. Abot-abot na ang pag-aalala nila para sa kanilang nanay Carmela. Kulang na lang ay liparin nila ang bukirin, makabalik lang agad. Mga aswang ang kalaban. Alam nilang hindi biro ang lagim na kayang idulot ng mga halimaw na iyon. Anak! Tulong! Ano ba itong mga halimaw na to? Porto! Alona! Nanay Carmela! Hindi! Walang hiya kang demonyo ka! Pakawalan mong nanay ko! Ang lakas mong makautos, ha? Pero huwag kang mag-alala, Porto! Pakakawalan ko naman itong nanay mo! Ay! Pakawalan mo ako! Huwag mong sasaktan ang anak at manugang ko! Nay! Gusto niyong pakawalan ko tong matandang to? Alam ninyo ang gusto ko. Akin na ang gintong anting-anting! Pagkatapos noon ay pakakawalan ko na to! Huwag, anak! Huwag mong ibibigay sa mga halimaw na yan! Hindi nila dapat mapasa kamay yan! Hayop ka! Ano na? Ibibigay mo o hindi? Sandaling natigilan si Porto. Alam na alam niya kung ano ang dapat niyang gawin. Pero ayaw na rin niyang isangkalan ang buhay ng mahal na nanay. Pumikit ang lalaki. Naramdaman niyang may bumubulong sa kanya mula sa pinuti. Pero di niya marinig na maayos dahil magulo ang kanyang kalooban. Muli siyang dumilat. Nakita niyang nakaumang na ang mga kuko ng aswang sa leeg ni Nanay Carmela. Paubos na ang pasensya ko, Porto! Ibibigay mo ang anting-anting o hindi? Anak! Huwag mong ibibigay yan! Protection yan laban sa mga aswang! Ibibigay ko na! Porto! Porto, wag! Heto na! Kunin mo! Ibigay mo na sa akin si Nanay Carmela! Hinagis ng lalaki ang gintong anting-anting. Lumapag ito sa paanan ni Ingrid. Agad ay pinulot yun ng babaeng aswang. Tinitigan niya yon ng ilang sandali. Di niya mapigil na mapahalakhak. Sa wakas! Sa wakas! Napasakin ang kapangyarihan nilang tawan! Akin ang gintong anting-anting! Akin na! Hindi, anak! Hindi mo dapat binigay! Akin ang nanay ko! Pakawalan mo na si nanay! Bilisan mo! Inuutusan mo ko? Gagawin ko ang gusto kong gawin! Hangal! Hindi! Nanay! Walang hiya ka! Walang hiya ka! Nakuha na natin ang pakay natin dito! Umalis na tayo! Mabilis na sumibat sina Ingrid at ang natitira nitong isang tauhan. Agad-agad ay lumapit naman sina Porto at Alona kay Nanay Carmela. Nakasalampak ang matanda sa bakuran sa may likod ng kanilang kubo.
Danak ang dugo mula sa butas ng kanyang dibdib. Nanay Carmela! Nay! Nay, sumagot ka! Nanay ko! Nay! Nay! Talaga siya humihinga, Porto. Wala na si nanay. Wala na si nanay Carmela. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Kasalanan ko to. Kung hindi ko lang sana nahukay ang lintik na medalyon yun, hindi mangyayari to. Nanay! Nanay Carmela! Nanay! Hindi mo kasalanan to, Porto. Wala kang kasalanan. Hindi natin alam na ganito ang mangyayari. Gaganti ko si nanay! Porto, huminahon ka nga muna. Delikado yung iniisip mo. Alam ko, Alona, alam ko, pero hindi ako mapapanatag. Hanggat hindi ko na igaganti si nanay, tutugisin ko mga aswang na yon. Gagamitin ko tong pinuti at natitirang anting-anting. Hahanap ako ng paraan. Gaganti ako! Agad sumabog ang balita ng pagkamatay ni Nanay Carmela sa buong baryo. Subalit maingat na tinago ng mag-asawa ang tungkol sa anting-anting. Sa halip ay sinabi lang nila kina Kapitan na bigla nga lang silang sinugod ng mga aswang. Lumalala ang pagkamatay ng mga pananim sa baryo. Nadaragdagan din ng mga alagang hayop na nadali ng kakaibang sakit. Ngayon naman ay sinalakay kayo ng mga aswang. Ano bang klaseng sumpa itong tumama sa lugar natin? Hindi ko rin talaga masasagot yan, Kapitan. Hindi ko alam kung bakit pinatay ng mga halimaw na yun si nanay. Hindi bale. Sinabi ng isang tanod natin ay may nahanap ng albularya. Bukas na ay darating. Siya na lang siguro ang tanongin natin. Magandang balita yan, Kapitan. Baka makatulong nga siya lutasin itong mga kababalagang nangyayari sa baryo natin. Baka matulungan din niya kami na maiganti si Nanay Carmela. Gusto niyo gumante. Pero mga aswang ang pinag-uusapan natin dito masyadong mapanganib. Delikado na po kung delikado. Pero gagawin kong lahat. Maiganti lang si nanay, Kapitan. Hindi ko kayo masisisi kung ganyan ang iniisip ninyo. Kung sa bagay, baka nga naman may paraan ang albularyang sinasabi ng Tanoy. O siya, sa ngayon ay asikasuhin na muna natin si Carmela. Kami na ang bahala sa gasto sa pagpapaimbalsamo at burol. Maraming salamat po, Kapitan. Bago po natin ituloy ang kwento ay may mahalagang bagay lang po kaming sasabihin, mga kasityo. Gusto po naming ipaalam sa inyo na ang mga videos natin ay ninanakaw ng ibang mga channel. Kanila itong kinuha tsaka in-upload sa kanilang mga channel. Ang bawat kwento at video na pinoproduce namin ay pinaglalaanan po namin ng aming oras, effort at puso. Kaya naman napakasakit po para sa amin itong nangyayari. Dito po kami hihingi ng tulong sa inyo. Kung makakarinig o makakapanood kayo ng kwento namin na nasa hindi autorisadong channel, pakireport ninyo agad bilang impersonation. I-report ninyo ang video at ang mismong channel. Sa ngayon, tandaan po nating ang aming mga channel lamang ay ang mga sumusunod. Kwentong Takip Silim, Sitio Bangungot, Sitio Pangil, Aswang Confessions, Aswang Diaries, at Aswang Radio lamang po. Kapag may nakita kayong kwento namin na nasa channel na wala sa mga nabanggit, ito po ay channel ng isang magnanakaw. Sana po ay tulungan ninyo kami. Pakireport po ninyo agad. Or pwede nyo rin silang aswangin. Taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyo. Balik tayo sa kwento. Porto, 8:00 na ng umaga Di ka pa natutulog. Hindi rin naman kasi ako makakatulog kahit humiga pa ako, mahal. Bantayin ko na lang si nanay. Hindi rin naman maganda yan para sa kalusugan mo. Paano ka makakaganti kung papabayaan mo sarili mo? Alam ko, Alona. Hayaan mo. Higa rin ako kapag hindi ko na talaga kayang antok. Uy, sina Kapitan yung papunta rito ah. May kasama silang matanda. Sino kaya yan?
Napatingin ang mag-asawa sa palapit na grupo ni na Kapitan Pablito. Kasama nga roon ang isang matandang babaeng di nila kilala. Halatang hindi ito taga roon. Itim ang buhok na may konting uban. Katamtaman ang pangangatawan, bagamat halata na ang kulubot sa balat. Medyo malayo pa lamang sila ay napatitig na ito sa mga mata ni Porto. Hindi ito nagbitiw ng tingin hanggang sa makalapit. Magandang umaga sa inyo, Porto, Alona. Magandang umaga rin po, Kapitan. Sino po itong kasama nyo? Ito si Nana Gayang, ang sinasabing mahusay na albularya. Mula pa siya sa kabilang bahagi ng Cebu. Magandang araw ho sa inyo, Nana Gayang. Pwede ko ba kayong makausap? Yun din mismo ang iniisip ko pagkarating ko rito. Kailangan kitang makausap. Tungkol saan ho ba ang pag-uusapan ninyo? Tungkol sa mga aswang na pumatay sa kanyang nanay. At tungkol sa dahilan kung bakit ito ginawa ng mga halimaw na yon. Kung ganon, alam niyo po kung ano ang kakausapin ko kayo ng tayo-tayo lang. Tara po sa loob, Nana Gayang. Papasok pa lang sila ng kubo ay wala nang paglagyan ang kaba ni Porto. Sigurado kasi siyang alam ng matandaan tungkol sa kanyang lihim. Dumiretso sila sa kanilang kwartong mag-asawa, kung nasaan ang itim na medalyon at ang pinuti. Sinarado nila ang bintana at pinturoon, tapos naglatag sila ng banig. Sina Porto, Alona at Nana Gayang lang ang nasa loob. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Nahukay mo ang gintong anting-anting, tama ba ako? Tama po, Nana Gayang. Ang pagkahukay ng anting-anting na yon ang nagpakawala ng matinding sumpa dito sa inyong baryo. Pero bakit po? Anting-anting po inilantawan, di ba? Ang pinakamalakas na antingero ng Subo. Bakit magdadala ng sumpa ang agimat niya? Makinig kayo at ipapaliwanag kong maiki. Hindi kasi ordinaryo ang mga anting-anting na pagmamay-ari nilang tawan, lalo na ang gintong medalyon. Ang medalyon na may nakaukit na ibon at kambing. Sandaling natahimik ang tatlo. Hindi makapagsalita ang mag-asawa. Ang albularya naman ay humugot muna ng malalim na buntong hininga bago nagpatuloy. Ang pinote ay binasbasa ni Bathalak. Dilaon. Ito ay may kakaibang talim na hindi kailanman naluluma ng panahon. Hindi nababawasan ang pagiging matalas. Ang itim na anting-anting naman ay may basbas ni Alonsina, ang diyosa ng kalangitan. Ito ay nagbibigay ng ganap na proteksyon laban sa anumang alagad ng dilim. Yun malamang ang dahilan kung bakit hindi na lang nila tayo sinugod ng basta. Nag-aalinlangan silang baka magkatalabang itim na anting-anting. Ang gintong agimat po, Nana Gayang. May basbas ng liwanag at dilim. Nagbibigay ng karagdagang lakas sa sino bang gumagamit. Kaya pala nagawa mo makapaghukay ng mabilis, Porto. Nung hanapin natin ang iba pang anting-anting. Tapos nagawa mo rin pugutan ng isang alagad ni Ingrid ng ganong kabilis. Pero teka, basbas ng liwanag at dilim? Oo. Ibig sabihin, pwede itong gamitin ng kahit sino. Tao man, engkanto, maligno o kahit na mga aswang at demonyo. Kaya nang mahukay mo ito, agad itong naramdaman ng mga aswang na nasa malapit lang. Yun din mismo ang dahilan kung bakit agad sinalanta ng sumpa ang baryo nyo. Walang ibang makakaputol sa sumpa sa baryo kundi ang proteksyong hatid ng itim na anting-anting at tampinote. Mukhang nagkamali nga yata talaga ako. Dapat pala, hindi ko binigay ang gintong anting-anting. Dapat pala nanalig ako sa kapangyarihan ni Lantawan para iligtas si Nanay Carmela. Mahal,
Wala kang kasalanan doon. Hindi mo pa naman alam ang kabuuan ng kapangyarihan ng mga yan eh. Siguradong kung alam mo na doon pa lang, niligtas mo na si nanay. Tama ang asawa mo, Dodong. Huwag mo sisihin masyado ang sarili mo. Ang dapat mong isipin kung paano mababawi ang gintong agimat. Teka, Nanagayang, hahanapin namin ang mga aswang? May alam ba kayong paraan para mapatay ko mga aswang na yon? May gaganti ko po ba si Nanay Carmela? Nasa mga kamay mo na ang sagot. Yun nga lang, kung hahanapin at susugurin mo sila ngayon, garantisadong mamamatay ka lang. Labo niyo naman po eh. Sinasabi niyong kailangan ko lang gamitin ang mga agimat para patayin ang mga halimaw? Tapos sasabihin niyo namang mamamatay ako? Yun nga ang kailangan mong gawin. Gamitin ang mga anting-anting nilantawan. Ang tanong, handa ka na ba? Ang kalooban mo, kumusta na ba? Nanagayang. Lunod ka pa sa galit at pagdadalamhati ngayon. Kapag kumilos ka ngayon, malalagay ka lang sa alaganin. Tama ho kayo, Manang. Sa gayon, susolusyonan ko muna ang sumpa dito sa baryo. Pagkatapos ng libing ng inay mo, mag-usap tayo ulit. Paano niyo po puputulin ang sumpa sa baryo? Gagamitin ko yung itim na anting-anting. Hihiramin ko muna. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko sasabihin kina Pablito na sa inyo yan galing. Kapag naalaman nilang ikaw ang nakahukay ng agimat nilang tawan, ikaw ang sisisihin nila sa nangyari sa baryo. Salamat ho at naiintindihan niyo ako. Matapos nilang mag-usap ay binigay nga ni Porto ang itim na anting-anting kay Nanagaya. Pagkatapos ay minabuti muna niyang magpahinga. Wala pa nga kasi siyang tulog mula pa ng nagdaang araw. Pakiramdam ko ngayon, napakabigat ng nakaatang sa balikat ko. Balikat natin, mahal. Hindi lang ikaw ang papasa nito, kasama mo ko. Babawiin natin ng gintong agimat. Mapanganib ko mananatili yung kay Ingrid. Dadami ang kanila magiging biktima. Maraming salamat, Alona. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang lahat ng tong mag-isa. Sige na, pahinga ka na muna dyan. Ako muna bahala sa pag-aasikaso sa burol. Bukas na agad ang libing, tama? Oo. Hindi pwedeng iburol si nanay ng matagal dahil sa nangyari sa kanya. Nagpahinga nga po si Porto. Gawa ng matinding pagod ay napakalalim ng kanyang tulog. Wala pa nga kasi siyang tulog simula pa ng nagdaang araw. Subalit, pagsapit ng hapon, ay may nagpagising sa lalaki. Anong meron? Ba't may nararamdaman akong init? At ano to? Usok? May nasusunog ba? Parang ang kapal ng usok na to ah. Alona? Alona, ano bang nangyayari? Alona? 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 Porto! Si Nanagayang. Nagsasagawa na siya ng ritual. Diyan lang malapit sa bahay natin. Yan na ba yung pagputol sa sumpa? Yan na nga yun. Halika, pumunta tayo ron. Kabadong lumabas ng kubo ang mag-asawa. Maging ang ibang nakiramay ay nakatingin na rin sa dinadausan ng ritual. Sa harap pa lang ng kubo ay tanaw na nila ang napakakapal na puting usok. May usok pa ngang napupunta sa kanilang bahay at yun ang nakakapasok sa kwarto. Nakakakilabot. Napakabigat ng presensyang nararamdaman ko mula kay Nanagayang. Oo nga, parang nilalamon ng buong baryo. Bukod pa ron, kakaiba rin ang kilos ng usok. Umiikot-ikot sa kanya. Tapos kumakalat sa paligid. Hindi kaya ito makasama sa mga makakalangap ng usok? Wala nang tayong ibang mapagpipilian kundi ang magtiwala sa kanya, Alona. Sana lang talaga umubra ang ritual na yan. Sana maputol ang sumpa sa baryo. Mahal na Alonsina, Diyosa ng Kalangitan, dinggin niyo ang aming panawagan.
dinggin niyo ang aming sumamo. Alisin niyo ang sumpa mula sa baryong ito. Protektahan niyo nawa ang lahat ng mga halaman, mga hayop at mga tao. Mahal na Alonsina, dinggin niyo ang aking panalangin. Lalong bumigat ang pakiramdam ko. Pero nakakapagtaka. Napapanatag din ako. Mabigat ang hangin ngunit maginhawa sa pakiramdam. Tumagal ng ilang oras ang ritual na isinagawa ni Nana Gaya. Marami ang mga taga-baryo na nangilabot dahil sa mabigat na pakiramdam na dulot nito sa paligid. Subalit mas marami ang naniwala. Sumasabay sila ng sarili nilang panalangin. Umaasang sana nga ay bumalik na sa dati ang kanilang baryo. Gabi na po nang matapos ang ritual. Sinanagayang na rin mismo ang nanguna sa padasal para kay Nanay Carmela. Maayos namang lumipas ang mga oras sa lamay. Kahit ang libing ng sumunod na araw ay payapa ring naidaos. Ang galing niyo, Nanagayang. Totoo nga. Naputol lang sumpa. Naging presko na ulit ang hangin sa paligid. Malusog na rin ang mga alagang hayop ng mga taga-baryo. Kayong dalawa ba? Kumusta na ang pakiramdam niyo? Hindi na po maalis ang pagdadalamhati sa kalooban ko, Manang. Pero ramdam kong panatag na ako. Hindi na kumukulo ang galit sa puso ko. Mabuti kung ganon. Sige na, pumasok na tayo sa inyong kubo. Maghanda kayo ng ilang mga gamit para sa gagawin natin. Anong mga gamit po? At anong gagawin natin? Puti o pilak na mangkok. Lagyan nyo ng tubig. Tapos bakal na kutsara. Ikaw naman, Purto, ilabas mo ang pinuti ni Lantawan. Magtatawas tayo. Aalamin natin kung saan ang lungga ng mga aswang. Pumasok ang tatlo sa kubo. Hinandangan ni Alona ang hininging mangkok at kutsara ni Nana Gayang. Naupo sila sa sahig. Ang albularya naman ay naglabas ng puting kandila mula sa kanyang bayong. Inilapag din niya sa sahig ang itim na medalyon. Kinuha rin ni Porto ang pinuti mula sa pinagtaguan niya nito. Nilagay niya iyon sa tabi ng itim na agimat. Ano na pong gagawin natin, Nanagayang? Makinig kayo sa akin. Magsasagawa ako ng ritual. Sa hudyat ko, isasalaysay mo, Purto, ang lahat ng nangyari. Mula nang mahukay mo ang gintong anting-anting. Tuloy-tuloy kang magsasalita hanggang sa pagkamatay ng nanay mo. Hindi ka hihinto. Kahit patuloy lang din ako sa pag-uusal ng dasal. Kuha ko po, Manang. Pero matutulungan po ba talaga tayo nito na mahanap ang pugad ng mga aswang? Magtiwala lang tayo, mahal. Sigurado namang alam ni Manang gagawin niya. Handa na ba kayo? Handa na po. Magsimula na po tayo. Bumali ng konting tipak ang albularya mula sa kandila. Pagkatapos, sinindihan at tinirik niya ang kandila sa tabi ng mangkok. Ang kapirasong tipak naman ay nilagay niya sa kutsara. Tapos itinapat niya ang kutsarang may tipak na kandila sa alab. Sana talaga mahanap ni Manang ang mga aswang. Mabuti na makakilos tayo agad. Kumalma ka lang muna, Porto. Tingnan lang muna natin ang mga mangyayari. Alam ko, hindi ko lang talaga maiwasang kabahan. Sige na, Porto. Isalaysay mo ang lahat ng mga pangyayari. Opo, Manang. Nagsimula po ang lahat na maghukay kami ng gagawing ulingan. Bumalik sa pag-uusal ng dasal ang albularya. Tuloy pa rin siya sa pagtapat ng kutsarang may tipak na kandila sa apoy. Maya't maya rin niyang hinaplos-haplos ang itim na agimat at ang pinuti. Si Porto naman ay pinilit na magpatuloy sa pagsasalita.
Di kasi niya mapigilang mapahinto dahil sa kaba. Tapos na po ako magkwento na nagayang. Yun na po ang lahat ng nangyari. Ay, malapit na. Malapit ko na malaman kung saan ang pugad ng mga aswang. Manang, ayos lang ho kayo? Nanginginig kayo ng husto. Masyado silang malakas. Sumayaw-sayaw ang alab ng kandila na animoy mamamatay na. Kita ng mag-asawa na parang may tumutulak sa kamay ng albularya palayo. Animo ay gusto nitong mabuhos sa sahig ang nalusaw na kandila sa kutsara. Pilit naman itong pinipigilang mangyari ni Nana Gaya. Hindi nga po nagtagal ay ibinuhos na ng matanda ang lusaw na kandila sa mangkok na may tubig. Sa wakas, natapos na. Tignan nyo ang tubig. Ang tubig? Ano yan? May nabuong imahen yung lusaw na kandila sa tubig? Oo nga, meron nga. Yan ang pugad ng mga aswang. Pero Manang, hindi ko maintindihan ang imahen ng lusaw na kandila sa tubig. Ano po bang ibig sabihin yan? Sa gilid ng isang lambak, mga 2 oras na lakaran mula rito sa inyo, may malalaking mga puno ng tuog. May kahalong mga puno ng saging. Naroon ang maliit na pamayanan ng mga aswang. Nasa 10 o 15 aswang ang nakatira sa lugar. May alam akong lambak malapit dito. Marami nga yung mga puno ng tuog. Pero wala namang sagingan doon. Puntahan pa rin natin, Porto. Malay mo, tinanim na lang ng mga aswang doon yung mga saging. Hindi malabo yan, Alona. Kilalang nakadikit sa mga aswang ang puno ng saging. May iba kasing mga aswang na gumagamit ng sabulag. Pinagmumukha nilang mga puno ng saging ang katawan ng kanilang mga biktima. May mga dapat na po ba kaming tandaan bago kami sumugod doon? Planuhin niyong maigi ang mga hakbang ninyo. Tandaan niyong nasa kalaban ang gintong anting-anting na lantawan. Kailangan niyo yung makuha upang matalo sila. Pagkatapos, sunugin niyo ang buong lugar. Ganitong naiisip ko. Ako nga hawak sa pinuti. Si Alona naman ang sa itim na anting-anting. Magdadala na rin kami ng krudo at pusporo. Noong hapong ding iyon ay hinanda ng mag-asawa ang kanilang mga sarili at ang kanilang mga dadalhin. Nagpahinga sila ng buong gabi at agad nang lumakad pagputok ng araw. Kaya naman maaga pa lang ay narating na nila agad ang sinasabing lambak. Totoo nga. May nakahalo na ng sagingan sa puno ng tuog. Kailan pa yan dyan? Hindi ko alam. Hindi naman kasi ako nagagawi rito. Handa ka na ba, mahal? Bangungutong susuotin natin dito. Pwedeng hindi na tayo makauwi ng buhay. Handa na ako, mahal. Pero hindi tayo pwedeng mamatay dito. Wala pa nga tayong anak tapos dito na matatapos buhay natin. Di ako papayag doon. Totoo naman ang sinasabi ko eh. Hindi madali itong kakaharapin natin. Alam ko. Pero hindi ako payag na may mamatay sa atin dito. Igaganti natin si nanay at uuwi tayo ng buhay. Naiintindihan ko. Magtatagumpay tayo. Kahit anong mangyari, hindi tayo mamamatay. Pumasok sa lambak ang dalawa. Hindi nga po nagtagal ay may nakita na silang 4 na kabahayang naroon. Mga kubo ang mga yon at pare-parehong sarado. Bukod doon ay may napansin pa sila sa paligid. Wala pa tayong nakikitang aswang. Pero napakasama na ng pakiramdam ko. Mabigat ang hangin. Parang nakakasulasok kahit wala namang usok. Oo nga. Maliban doon, napakabaho rin dito. Parang may napakaraming bulok na bangkay o laman sa paligid. Sige na, pumesto na tayo.
Sundin natin ang plano. Areglado. Suot ko na ang itim na anting-anting. Nakahanda na rin tong isa pang itak na dala ko. Huwag kang lalabas hanggat hindi kailangan. Dapat sakto ang tiyempo natin. Alam ko. Itong mga galon naman ng krudo. Ilalagay ko banda ron sa halaman ng yon. Doon din ako magtatago. Lumakad si Alona at kumubli sa may halamanan. Nang makitang nakapagtago na ang asawa ay lumakad naman si Porto. Dire-diretso pero maingat at mabagal siyang lumapit sa kabahayan. Nakalabas na ang pinuti. Nakahandang managa kapag sinalakay siya ng sinumang aswang. Dito, sakto ng distansya ko. Mukhang tama ang sabi ni Nana Gayang. Malamang, tulog pang mga limaw ngayon. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi nila kayang pumalag kahit may araw pa. Hawak nilang gintong anting-anting. Hindi namin sila dapat maliitin. Sinasabi ko na nga bang may tangang bisita kami? Kumusta, Porto? Anong nakain mo't sumugod kang mag-isa rito? Mag-isa? Kung ganun, hindi nga niya nararamdaman si Alona. Mabisa nga ang itim na agimat. Nandito ka ba para magpakamatay? O baka naman gusto mong ibigay nilang sa amin ang pinuti at umanib na sa amin? Pwede ka rin namang maging aswang kung gusto mo. Hindi ako aanib sa mga demonyong tulad nyo. Nandito ako para igandang nanay ko. Sigurado ka na ba dyan? Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa umanib sa inyo. Kung ganon! Ang dami nila. Sabay-sabay na nagsibukasan ang mga pinto at bintana ng mga bahay na naroroon. Sa mga bintana ay may mga aswang na sumilip. Sa mga pinto naman ay may mga lumabas. Inaasahan na ni Porto na makikita siya ng maraming aswang doon. Pero di pa rin niya napigilang mahintakutan ng makaharap na nga ang mga halimaw. Napadako rin ang kanyang tingin kay Ingrid. Pansin niyang suot nito ang gintong anting-anting ni Lantawan. Ano na? Ayaw mo ba talagang sumuko na lang at umanib sa amin? Sinabi ko na sa'yo! Hindi! Kailanman! Hindi ako magiging tulad nyo! Sige! Desisyon mo yan! Sugurin at patayin ang taong yan! Kunin ang pinuti! Sumugod kayo! Kung gusto nyo na mamatay! Yeah! Tinibayan ni Porto ang kalooban. Nang makitang pasugod na sa kanya ang maraming mga aswang, ay hinigpitan niya ang hawak sa pinuti. Nang may isang makalapit ay mabilis niyang winasiwas ang patalim. Nakalundag ang kalaban pa atras. Ngunit mabilis namang ikinambyo ni Porto ang patalim. Tinamaan ang isa pang aswang. Putol ang braso nito. Kaya ko to. Magtatagumpay kami. Huwag kayong tatanga-tanga! Ang sabi ko, kunin niyo ang pinuti! Huwag kayong magpahiwa dyan! Sige lang! Sumugod lang kayo! Ah! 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 Ipinagpatuloy pa ni Porto ang pagwasiwa sa hawak na pinuti. Unti-unti ay umatras siya para makaiwas sa mga aswang. Hinahabol naman siya ng mga ito. Swerte namang may tinamaan din siya ng pinuti. Konti na lang. Konting atras na lang. Susugod-sugod ka rito tapos puro atras lang ang gagawin mo. Lumaban ka, Porto! Gamitin mo yung mga anting-anting mo! Hindi pa ako sumusuko! Kaya ko pang lumaban! Lalaban pa ako! Tapusin nyo ng hangal na yan at nang makakain na tayo! Si Alona, andyan na. Hindi! Ibalik mo sa akin yan! Pangas ka! Ano ka? Siniswerte? Hindi na naman ibabalik sa ito! Halimaw! Ano pang tinutunga-tunga ngayon dyan?
Habulin ng babaeng noon at ibalik niyo sa akin ang anting-anting! Hindi niyo masasaktan ang asawa ko! Porto! Salo! Hindi! Nagtagumpay si Alona sa pag-agaw sa gintong medalyon. Salamat sa pag-agaw sa pansin ni na Ingrid. Agad ay hinagis ng babae ang anting-anting papunta sa kanyang asawa. Nasalo naman ito ng lalaki, tsaka agad na isinuot. Gayunpaman ay alam nilang hindi pa sila dapat magsaya. Kalahati pa lang ng laban ang kanilang napapanalunan. Ano na? Bumaliktad ng sitwasyon! Kami na ngayon ang nakakalamang! Huwag ka munang magsaya, hangal! Nandito ka pa rin sa teritoryo namin! Di ka na makakalabas dito ng buhay! Sugurin siya ng sabay-sabay! Magkamatayan tayo kung yan ang gusto nyo! Pupusin siya! Mas naging agresibo ang mga halimaw. Sabay-sabay nilang sinugod si Porto. Pilit pa ring lumalaban ang lalaki. Subalit hindi nagtagal ay nangamoy krudo na ang paligid at sumiklab ang apoy. Hindi! Apoy! Mga pangahas! Anong ginawa niyo sa pugad namin? Hindi lang kayo may karapatang manalakay, manggulo at manira ng pamayanan. Isipin mong ito ang ganti namin sa inyo! Walang hiya ka? Kanina pa ako naiinis sa'yo! Nung nakaraang araw pa ako galit sa'yo, demonyo! Mamatay ka na! Ikaw ang mauna! Dahil sa apoy ay isa-isang nagpulasan ang mga alagad na aswang ni Ingrid. Si Ingrid naman mismo ay binalot ng desperasyon. Sinugod niya si Porto. Inumang niya ang kanyang mga kuko. Hinanda ng lalaki ang hawak na pinuti. Nagkasalubong ang mga kuko ng halimaw at ang patalim ni Porto. Subalit agad ay naputol ang mga kuko ni Ingrid. Noon din ay kinabig ni Porto ang pinuti. Tsaka pinagtataga ang aswang. Eto pa! Katapusan mo na tong halimaw ka! Igaganti ko ang nanay ko! Tama na, pakiusap! Ang lakas ng loob mong magmakaawa ngayon! Ngayong ikaw ang susunduin ni kamatayan! Maawa ka? Hindi ako maaawa sa halimaw na pumatay sa nanay ko! Huwag mo ko... Mabulok ka sa impyerno! Nagpakawala si Porto ng isang malakas na taga at pinukol ang leeg ni Ingrid. Ramdam na ramdam niya noon ang karagdagang lakas na dulot ng anting-anting. Kaya naman agad na naputol ang ulo ng halimaw. Kasabay noon ay hindi na napigil ni Porto na mapahagulgol dahil sa pinaghalong hinagpis, galit at tuwa sa tagumpay. Naiganti ko na kayo. Sa wakas, napatay ko na ang aswang. Porto! Halika na! Bilisan na natin! Umalis na tayo rito! Tumakas na tayo sa impyernong to! Puisit na lugar to. Totoo ngang sabi ni Nanagayang. Mga katawan ng tao ang mga puno ng saging. Kulang pa ang impyerno para ilarawan ang kademonyong to. Alam ko, kaya nga kailangan na natin umalis agad. Madadamay tayo rito sa sunog. Tara, bilisan na natin. Iniwan nga ng mag-asawa ang nasusunog na lambak. Hindi na nila kayang magtagal sa impyernong yun. Bukod sa nasusunog nga ito, ay kasuklam-suklam ang nagkalat ng mga katawan ng tao. Naroon din ang mga aswang na napatay sa labanan. Lumakad sila ng mga kalahating oras. Nagpahinga. Pagkatapos ay nagpatuloy na pauwi. Natutuwa ako at nagtagumpay kayo, Porto, Alona. Tayo pa ang nagtagumpay, Nanagayang. Hindi namin magagawa ang lahat lang yon kung hindi sa tulong nyo. Oo nga po.
Ang pagtuntun pa lang sa pugad ng mga aswang ay imposible na para sa amin. Pero matanong ko nga po pala, ano na pong gagawin dito sa mga anting-anting at sa pinuti? Walang ibang pwedeng gawin. Kailangang pangalagaan mo yan, Porto. Pero Manang, gusto ko lang naman po ng simpleng buhay eh. Hindi ko kailangan ng mga ganitong kapangyarihan. Hindi mo naman kailangang lumaban sa mga aswang kung ayaw mo. Panatilihin mo lang na magkatabi ang dalawang anting-anting para hindi na yung pagbalakang kunin ng mga aswang. Paano ko naman po sila pangangalagaan? Bibigyan kita ng gabay. Isusulat ko. Dapat lagi kang mananalangin kina Alonsina at Laon. Pakainin mo ng dasal ang mga yan kada kabilugan ng buwan. At hindi na rin kayo maaaring lumuhod at manalangin sa kahit na sinong Panginoon mula ngayon. Kahit sa Panginoong? Kahit sa Panginoong kinalakan nyo, bawal. Mawawala ng bisa ang anting-anting. Muling magkakagulo ang mga bagay-bagay. Kung yun ang kailangan kong gawin para sa kapakanan ng nakakarami, tatanggapin ko po nanagayang. At bilang panghuli, pag namatay ka, kasamang ililibing ang mga yan. Mas maganda kung sa malapit lang sa libingan mo. Sinunod nila Lolo Porto at Lola Alona ang mga habili ni Nana Gayang. Hanggang sa kanilang pagpanaw ay nanatili silang matibay sa kanilang panata sa mga anting-anting nilantawan. Kahit noong nagkamalay na ako sa mundo, ay hindi ko sila nakitang manalangin sa Panginoon ng kanilang relihiyon. Hindi na lang po ako magbabanggit ng pangalan dahil ayaw kong magdulot ng gulo. Gayunpaman ay naging mapayapa at masagana naman ang kanilang buhay simula noon. Napaunlad nila ang kanilang lupa at nakabili ng mas malawak pang taniman. Nagkaroon ng mga anak at isa na nga roon ay ang tatay ko.